Sa wakas, break na. Sobrang tagal kong hinintay ito. After na sandamakmak na puyatan, makakapagpahinga na rin. Ako si Joanna, at ito ang mga best friends ko, si Ella at Marie. Pinag-iisipan namin kung ano magandang gawin sa susunod na 2 linggo para makapag-unwind naman. Sinabi ni Ella na may piyesta sa kanila, sa baryo nila sa Duenas, na medyo may kalayuan sa Iloilo City kung saan kami nag-aaral. Maghahanda daw ang tatay niya na kapitan sa lugar nila, kaya sure na magiging magarbong celebration ang mangyayari. Simple lang palagi ang pagkain namin sa bahay, kaya nung naisip namin ang maraming pagkain na ihahanda sa piyesta nila, pumayag na kami agad na sumama. Pagkatapos ng 2 araw ay bumiyahe na kami papunta sa kanila. Bumaba kami sa lugar na wala halos bahay sa paligid. May bukid at may gubat sa di kalayuan. Sinabi ni Ella na kailangan pa naming maglakad papasok dun sa gubat para makapunta sa lugar nila. Naglakad kami ng mga 20 minutes para makapunta sa kanila. Na-enjoy ko actually yung paglalakad kasi napaka-presko ng hangin at puro huni ng ibon ang nalilinig ko. Dumating kami sa lugar nila mga 3:00 ng hapon na. Tirik ang araw sa init pero masaya pa rin naglabasan ng bahay ang mga tao para batiin kami. Medyo weird na salubungin kami ng ganitong karaming tao. Akala mo may balikbayan o celebrity na dumating. Naisip ko na baka normal lang sa kanila to kasi anak ng kapitan si Ella. Biglang may dumating na lalaki kasabay ng pagtabi ng mga tao. Siya pala ang tatay ni Ella. Nagpakilala siya na siya daw si Kap Gimo. Sinabi niya na dumiretso na daw kami sa bahay nila para ibaba ang mga gamit namin at magpahinga. Parang familiar yung pangalan niya pero hindi ko maalala kung saan ko narinig. Anyway, it turned out na yung araw na yun pala ang simula ng piyesta nila at mamayang gabi ay magkakaroon ng salo-salo sa gitna ng lugar nila. Pagdating namin sa bahay nila ay inayos na namin agad ang mga gamit namin. Sa iisang kwarto lang kami matutulog which is okay na okay para sa akin para makapagpuyatan kami sa pagkukwentuhan. Walang kama yung kwarto kaya naglatag na lang kami ng banig sa sahig kung saan kami matutulog. Wala namang kaso sa amin yun dahil sanay kami sa ganito. Nasa 2nd floor yung kwarto namin kaya dumungaw ako sa bintana para ma-enjoy yung fresh air. Mula doon ay tanaw ko halos ang buong lugar nila since maliit lang ang mga bahay sa paligid. Napansin ko na nakatitig sa akin ng mga tao. Yung iba, tumigil pa sa ginagawa nila habang nakatingin sa akin. May mga nakatingin at meron namang parang walang emosyon. Ang weird talaga sa feeling pero naisip ko na dahil siguro bisita kami ng anak ng kapitan nila. Di nagtagal ay sumapit na ang gabi. Tinawag na kami ng papa ni Ella na mag-ready na raw para lumabas at magsisimula na ang handaan. Nagsimula na ang piyesta mga 30 minutes after dumilim. Pinapwesto nila kaming 3 sa isang espesyal na lamesa kung saan nalaki ang mga mata namin sa dami ng masasarap na pagkain. Napakasaya ng lahat. May nagtatawanan, nagsasayawan at nag-iinuman. May piyesta din sa lugar namin pero now lang ako naka-experience ng ganitong kasayang celebration. Tuloy-tuloy ang piyesta hanggang 9 PM at parang hindi pa matatapos. Sobrang inaantok ng kaming 3 dahil din siguro pagod sa biyahe. Kaya naman nagpaalam kami sa papa ni Ella kung pwede na umalis na kami para matulog. Pumayag naman ang papa niya. Sa sobrang antok ay nakatulog na agad kami. Bandang 3:00 ng madaling araw ay nagising ako dahil kailangan ko pumunta sa CR. Narinig ko na may maingay pa rin sa labas. Naisip ko, grabe madaling araw na pero hindi pa rin natatapos ang handaan. Ganito ba talaga ang piyesta sa kanila? Nagulat ako sa nakita ko. Napakarami pa ring mga tao pero this time, may malaking kaldero na nakapatong sa ibabaw ng bonfire. Napakalaking kaldero as in kasya siguro yung isang baboy doon. Nakapatay na ang ilaw ng mga poste at ang apoy sa bonfire na lang ang natitirang liwanag sa paligid. Pababa na ako sa hagdan nang narinig ko si Kap Gimo na may mga kausap. May ugali talaga akong mahilig makinig sa usapan ng iba kaya tumigil ako para pakinggan sila. Ganito pagkakasabi niya. Sige, mga 5 tao ba akalin mo sa taas para mas sigurado.
Hampasin niya ng malakas sa ulo yung nakaiga sa gitna para di na gumawa ng ingay. Pagkatapos ay ilagay niya sa sako at diretso niya na dun sa kaldero. Kami na bahala dun sa isa. Siya ang magiging pagkain sa susunod na araw. Napakalinaw na kami ang pinag-uusapan nila. Binabala kaming patayin at kainin ng mga to. Naalala ko yung malaking kaldero sa labas. Para pala yun sa amin at worse, mukhang ako ang unang putahe. Naisip ko, sino ang mga taong to? Bigla kong naalala kung saan ko narinig ang pangalang Gimo. Narinig ko sa usapan ng mga magulang ko na may isang lugar na pinapaniwala ang puro aswang ang nakatira. At ang namumuno sa kanila ay Gimo ang pangalan. Hindi ako makapaniwala na sinadya kaming imbitahan ni Ella dito para maging pagkain ng mga kamag-anak niyang aswang. Bumalik ako ng tahimik sa kwarto at tinulak ko si Ella sa gitna ng kama kung saan ako nakahiga kanina. Pagkatapos ay nagtaklob ako ng kumot sa aming tatlo para matakpan ang mga mukha namin. Maya-maya ay nakarinig na ako ng mga mahinang yabag ng paglakad na pumasok sa kwarto. May mabilis pero tahimik na paghampas na tunog sa likod ko. Alam ko na kung anong nangyari kay Ella. Naiiyak na ako sa takot pero pinipilit ko maging tahimik. Narinig ko na may pinasok sila sa sako at lumabas na agad ng kwarto. Bumangon ako ng tahimik. Kahit madilim, kita ko sa una ng bahid ng dugo. Pumunta ako kay Marie at sinubukang gisingin siya. Hindi sumasagot si Marie. Sobrang lalim ng tulog niya. Nagsisimula na akong mag-alala. Maya-maya ay malalaman na nila na maling tao ang napatay nila. Hindi na ako pwedeng magtagal pa dun kaya bumaba na ako mula dun sa bintana sa likod ng bahay. Pagbaba ko ay nakarinig na ako ng malakas na hiyaw. Mukhang alam na nila na ang anak ng kapitan ng mga aswang ang napatay nila. Galit na galit ang boses ng kapitan at may inutusan siyang umakyat pabalik ng kwarto para kunin kami. Nakarinig ako ng mas malakas na hiyaw na parang hindi gawa ng tao. Sinimulan kong tumakbo sa gubat. Naririnig ko ang sigaw ni Marie na sa sobrang lakas ay naririnig ko pa rin kahit malayo na ako. Hindi ko maiisip na magagawa sa amin to ni Ella. Dinala niya kami sa baryo nila na puro aswang. Sobrang sorry Marie at iniwan kita. Ayoko lang maging pagkain ng mga aswang.